Masakitan ko, ginabitaw na ko mga maranaw. Forgive me, I am sorry. Pero napugos ko o paglihok, tungon kay na ang mga ISIS. It was just a question of a rebellion which is fundamentally territorial. Because the Muslims feel og tinuod na, and it's a valid right, na kanang wa pa mangabot ang mga Kristiyanos, sila may daghan nga rin. But over time, nangabot ang Kristiyanos, and we are now the predominant, kay ako, I was raised as a Christian. So, muna na karon, dili na away sa reliyon. Wala pa. It never has been, it is not now. Or kamong mga Muslim, do not take it as a religious thing. You are, binubula mo sarili mo, it is not. It is the ISIS. Nagisagula nila, territorial ni, alam ko. So, nga, pag-abot sa mga Kastila, well, they were able only to conquer the peripheral of Mindanao, Zamboanga, and a lot of places, Butuan, peripheral lang na. Daplin-daplin lang ba? But Butuan is an old city. Cagayan is an old city. Pero ang entrails, ang ilawom, puro moro. Moro magyud mo. Then the religion is Muslim. Ang mga Moro, wala na tanawa, pod, nga tungod sa kadaghan sa sulod sa Kristiyanos. You know, o ang imong baba, if your Tokatis, if your dialect is not a Maranao, is not a Maguindanao, Iranon, it is not Kagan sa Davao Kagad. Then you have the mga subtribe, Yakan. Then you have the Tausugs. Sila nang una dire. And we know, kitang nisulod ng atong Baba Bisaya, ang atong nisulod dire, atong mga minuno. But we are not 100% not the originals here. Ang originals there kanang mga Moro. Mga Bisaya, gikan sa Kabisayan. So, in pagsulod sa Espanyol, they tried. But the farthest that they could go or conquer was the peripheral of Mindanao. And they were able to establish the fort sa Zamboanga. And the first municipality the report sa nato upon the advent of the American rule was Katiil, not Davao City. But that was the face of Mindanao. Ang uban na marginalized because when the Americans came, wala may mutrabaho nga Moro para sa ila because of the variance. Dako ra kaayo ang diferensya between a Muslim and a Christian. So walay mo trabahong Moro dire para sa ila. But they saw Mindanao as a very fertile land, and they knew at that time that the typhoons seldom visited the island of Mindanao. Kaya ngayon yun ang alitan. Ako, I can understand the traditional mainline Moro rebellion. So that's why we're talking to them. That for the MILF, it's a political entity. It's about to, the verge of becoming, it is a revolutionary entity about to break into the mainline gumupasa ng BBL. So with Biswari,
They were revolutionary, MNLF, revolutionary France. But hopefully, inshallah, we might be able to talk to Noor, and he's very good, and he's a very good friend, and maybe I could just persuade them to make an arrangement for the Tausogs, for the Yakans, for the Maranaos, and for the Maguindanao, before after all, there is an internecine. Ayaw ng mga Tausog, ayaw ng mga Yakan na magparte sila doon sa BBL. So how to go about it, because it would reduce the territory they are claiming, that is a problem which they have to solve also. Yan ang istorya niyan. Ngayon, dito tayo sa, sabi ko, kung ako ang presidente ng Pilipinas, what is your relevance taking an oath of office that I will defend, support and defend the Constitution, that I will enforce the Constitution? Because if you reduce it in about a few words, your duty or everybody else's duty that took the oath of office, using the same words, using the same phrases in reciting the oath of office, it simply says, I will shorten it for you, that you have to protect the people, kayong mga barangay captains, and you must see to it that the nation is preserved. Bakit kami lang? Marami sa inyo, do not be offended. If you're not the one, so fine. Kalimti akong istorya. Let it pass. Marami sa inyo, if not outright supporting the NPAs, you are taking a nonchalant attitude. Na di lang ko mo apil diha, di lang hari, pag-abot sa NPA, basta kami, commander, kami, neutral mi. Nagi-uban, nagasuporta pod. And you become, in my eyes, the enemy of the state. Nakaroon, we are nearing something like, I am not threatening you with anything. Martial law, it will not happen. Something else might break out. Kasi lahat ng Pilipino marunong na. Pati yung mga politician, they would try to redefine. Kagaya ng tambay, tambay man talaga dyan, baski anong tingin mo for so many generations, neighborhood idlers in the street. Mga marunong na, they would try to, pati yung prostitution. Ang gusto nga ng commercial sex workers. So what's in the name? Komersyo sa sex, mas degrading pa. Itong mga kuno, mga kuno, yan sila. Ayaw na ng tambay, kasi ganun raw, konstitusyon. Mas marunong pa kayo. Kung ganun, pumunta kayo sa Malacanang, kayo ang puupuin ko. I'll give you 1 year to sit down and solve the problem. Puro lang kayo daldal. And some senators, they are taking against me the cudgels for saying, God, your God is stupid. Totoo naman. And I said that, kung hindi itong mga bobo na ito, I said that in connection with my statement against Sister Fact. Sabi ko, I can take the insult of a garbage collector or a general or a mayor or anybody else for that matter.
Ang hingiin ko lang is that when you do it, you are a Filipino. Why? Because you pay my salary. Every time you ride a jeep, buy a soap, you pay your taxes, and it adds to something and accumulates into the national government. At ipon-iponin yan, at ang part ng sweldo to galing nga sa piso mo. I can take it. Pero kung yung mga foreigners na walang pakialam pumunta dito, putang ina kayo mga pare, let's check kayo mga madre, akala ninyo you occupy a privilege of insulting us, and you are citizens not of my country. You shut up. Australia, after all, you kidnap a generation of the Maori tribe. Ang originals nga to. Giseparate nila. So until now, ang identity yung generation is the lost generation of Australia. Hindi nga nila makuha-kuha. Itong pumirma ng petition about scalp killing, loko-lokong itong yawa na ito. Hindi ba nila tinignan? Yan ang problema ng oposisyon. Yan ang problema niyong mga opisyal. Para lang mapansin. Wala akong sinabing torpe ang Ginoo ko. Sabi ko, you review the tapes. Diba sinabi ko, your God is not my God because your God is stupid. Mine has a lot of common sense. Tapos kayo, why do you have to talk about religion? If I choose not to believe in any God, what's the fucking thing about it? It's the freedom of to choose one. Why do you have to make, sabi ko, ininsulto ko, sabi ko, your God is not my God. Remember? Kayong mga EBS-CBN, i-review ninyo yung tapes. Yung pina-aresto ko si Sister Fox, what was my basis? Circular ni De Lima. Kaya ginamit ko, sabi ko sa, yan ang gamitin ninyo. Yung kanya, ginawa niya to defend Aquino during his time. Good. But you did not revoke it, you forgot conveniently, ginamit ko. O kaninong kasalanan? Akin? Batas ni De Lima yun. Si De Lima ang siya ang gijamin ko dyan. You arrest Sister Fox. Who is he? Who gave you the right? May tiyak mo kung mga madre, pila ko na kabok. Baka mga bulanon. Kada pamilya mo contribute og pare og madre. Karang, ba na dyan mo? Kaya. Ano may mutuo? You know, ani akong gisulti for the education of those officials. Lay off about religion. Judge your business. Sabi ko, catechism. Kamong mga Kristiyanos, may started sa Ateneo. Catechism. Nang ginatudloan ng mga pare. Sabi ko, not everything in the Bible is wrong. Sinong nag-publish niyang Bible na yan? May printing press sila noon. And even itong Last Supper, who are the idiots there? Basta na lang ginawang santo, kaya ito ang mga to sa painting, San Isidro, San Pablo, St. Jude, Santo Rodrigo, kung sino na.
do you bind me with something very stupid? Binigyan ako ng Diyos ng isip. Why do you bind me to a belief that is catechism? Noon pa nagtaka ako. Kindly remember, I'll bring you back to the time when we were young. Catechism. Sabi ng Diyos, I want to create in this universe a paradise. Yan ang sabi sa Katolik, di ba? Then, He created a paradise, which is obviously the planet Earth. And it was good, and it pleased Him. So He had to rest. Natulog ang Ginoo at the seventh day, bagod po day maghimo og planeta, pahuway man. Then pagkahuman, ingon siya, mingaw man ang planet Earth, paradise, nandyan lahat, kailangan mo. Sabi ni Jesus, sabi ni God, I will create man. Paradise na perfect na lahat. Paradise man. Okay, gawa sa Adam. Samtang si Adam natulog, pugi siguro kayong buang. Okay, kita mga naong ni atos Stone Age. Tanaw siya. Ano yung jaming istorya ba? Ano buto ang una ningon ang Diyos nga, murag mingaw man si Adan. So, tagaan tanig partner. Kuha niya ang gusok ni Adan, gilangkat niya, gumawa siya ng babae. Dito na nagkalitse-litse. Kayo, sige daw. Tell me if I'm wrong. Tell me if I am wrong when I say it was a mistake for God to do it. Tapos, ang the greatest blunder of God, og imong sundo ng istorya katolikong nyawa. Ingon si natug na ang duha, ingon si God. Tawag niya ang has. Ang has po, uto-uto. At tudahin dito, yes sir. Wala po sila, yes sir. Nagkuha si God og apple gikas China, imported. Gisaksak niya sa bakba sa alas. Unsa may gisulti ni God. Dad-angat to kang Eve, ipakaon sa iya. You tempt Eve. Muna istorya. Katekism na, di ba? Natintal si Eve sa apple, madagamot ang manggagi kas gimaras, natlamtamis gayog durian kas Davao, puta, gikaon pagyod sa apple kas China. Wapay bayad og boys. Mo suko na si General Sidro. Lapin niya. At ingon siya, you go to Eve, wake her up, and then tempt her to eat the apple. Gikaon ni Eve. Gipukaw niya si Adan, mo pa ilang pagkahuman siguro, chok-chok. Wala pa may malis siya. There was no malice yet. So probably that was what Eve and Adam did as a man and a woman are want to do. Pero pinakain ni Eve si Adam ng apple.
Okay, babalikan ho natin ang pahayag na yan, mga mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte. So far, siya po ay nakatutok pa rin sa Biblia, sa mga santo, katoliko, at dito po sa Last Supper pa rin. Pero babalikan ko yan dahil meron po tayong breaking DZXL Breaking News. Alamin natin ang detalye na balita. Kasama natin si Radyoman Rhea Mamogay. Rhea? Kasamang Lourdes, patay itong 6 na pulis habang siyam ang sugatan matapos itong maganap na encounter dyan sa sa pagitan ng Philippine Army sa Barangay Santa Rosa, Villarreal, Samar. Ayon kay Chief Superintendent Mariel Mag-away, Police Region 8 Director, alas 9:27 kaninang umaga habang nagsasagawa ng combat patrol operation itong mga kagawad ng 805th Regional Mobile Force sa nasabing lugar nang makapalitan ng putok ang mga kagawad naman ng 87th Infantry Battalion ng Philippine Army. Sinabi ni Chief Superintendent Magaway na nauwi ang palitan ng putok sa pagkasawi nga nitong 6 na pulis habang siyam naman ang sugatan. Patuloy ang investigasyon sa kaso at nasa kustodiya na ng Brigade Commander itong 87th Infantry Battalion, yung mga sundalong nakasagupan ng mga pulis. At batay sa ulat, nagkabiglaan itong dalawang panig dahil sa paro pala silang may mga operasyon sa naturang lugar. Nagtatagnan ng special task group na matututok sa kaso na pinangungunahan naman ng Samar Provincial Police Office. At nakausap din natin itong tagapagsalita ng Philippine Army na si Lieutenant Colonel Louis Villanueva at sinasabi niya na inaalam pa nila ngayon dahilan kung bakit nangyari itong encounter dyan nga sa lugar ng Barangay Santa Rosa, Villarreal, Samar. Hindi pa pinapangalanan itong mga nasawi at nasugatan dyan sa nangyaring encounter dahil ipinapaalam pa ito sa pamilya nitong mga nasawi. Para sa DZXL 558, ang radyo mo na extra large sa balita. Kasama mo sa Campo Crame, Radyo Man, Rhea Mamogay, Tatak RMN. DZXL Malungkot na balita, 6 nga pong pulis ang patay, siyam na iba pang mga piuwan ang sugatan sa encounter na yan sa report ni Radyoman Rhea Mamogay. At yan mga kasama ay nangyari dyan sa Sitio Kanunay, Barangay Rosal, Santa Rita, Samar. DZXL At balikan natin mula naman sa Cagayan de Oro City, si Pangulong Rodrigo Duterte. More supreme than the rest of the gods of men. Mayroon talaga dyan. Kasi pag hindi, with all the billions and trillions of stars, kung walang nagkukontrol niyan, sumabog na tayo lahat. If yun in Space Odyssey, makikita ko sa Netflix. Yan ang sinasabi ko. Kaya hindi ko matanggap yung istoryahan mo lang ako ng basura. Tapos para naman akong walang utak, isip-isipin ko, bakit nga ganun? Tingnan mo. Itong asawa ko, Baptist. Wala ang pera noon, tumakbo ako ng mayor that if I could ever afford one trip on a plane, which I lease, yung mga second hand na purot-purot. Sometimes it stops in the runway, but other times it loses power. And one time, ubusan kami ng gasolina and there was a thunderstorm. Tapos nga yung tangke wala ng laman, hindi na makaabot ng Pampanga. It's recorded there, hindi sa Naya. Sabi ng piloto, nag-SOS siya, wala na kaming mapuntahan. Sabi ko, pasok mo na lang. Piloto rin kasi ako noon, nung maliit pa. I used to travel Mindanao. Yung sports flying. Miss namin nga rin, Cagayan. Sabi ko, pasok mo na. Maghingi ka ng klira. So, mamilit asa man tamokras. Anas Manila, sa Manila Hotel. O dirita sa PICC. Pili lang asa na mga ibang nga niya. Okay na ko. So, nag-SOS kami. Sabi ng
piloto. Recorded lahat yan so you can review. Sige, pasok para sa bayan. That's what I heard. Pasok kami, parang washing machine. Landing kami. Kung yung Diyos nila na di hinulog na sana ako. Yan ang sinabi ko. Kaya yung mga tao dyan, wag muna kayong sumakay. Kindly, if you do not believe me in this moment, you kindly review the tapes. Mas bright ho ako sa inyo. Totoo lang. Mas bright ako sa inyo. I do not just hindi ako nagsasalita ng diretsyo na wala akong cover. I am a lawyer. Ngayon, itong mga marunong, itong mga bagong, kita mo, paski sino na lang, writer, na uso yung computer, paski kung sino-sino na lang magsulat dyan. Kanya-kanyang tirada, kanya-kanyang insulto. Well, at the end of the day, paminawa na, mabuang mo na. At lahat na. Bakit sabihin nila, bakit tambay-tambay? Tambay man talaga ang tawag natin dyan. Noon pa, yung mga prostitutes, talagang prostitutes yan. Ngayon, ginawang commercial sex workers. Dali mo na tuloy makonect ng bata yung commercial, pati sex. Ang sa revised penal code is prostitution, prostitute. Yung disabled, differently abled gusto nila. So yung magpagana, wag mong ibahin ang istorya sa mundong ito. It has been called disabled. They have been called prostitutes. Pero sa Davao, sabihin ko sa iyo, walang hinuhuli na prostitute. I do not allow the police to arrest prostitutes. I do not allow the police in Davao to go to nightclubs and inspect the papers. Yung mga city head, they have no business doing that. It is only the city health officer, babae, who can conduct inspections. Ang sinabi ko lang sa mga babae doon, you just submit yourself to an examination dyan sa city health at okay na. Gamit ka lang ng kondon. Wala ka ng problema. Yan ang sinabi. Walang kayong ilan beses na kayo nagpunta doon. Kita mo yan dyan, sila nagdaan. I know that. Tinanggal ko yung vice squad kasi hulihin lang ng mga gago, dalhin sa opisina, tapos titirahin. Kunin pa yung pera. Protection, sabi, woman hater ako. Davao lang ang may ganon. Hanapan mo ako ng kandidato ng pagka-presidente o presidente na nagpa-hostage para sa 17 na babae pati isang bata. Maybe you have forgotten it, but it was a long time ago. Ako yung pumalit. Hindi pa ako kandidato. I was just in nobody. Ako yung pumalit. Ayoko na lang din. Nandiyan dyan sa footage. First time mayor ako, 1988. Mga tao, General Magno, buhay pa, tanungin nyo. Staris, still around. Abaya, General Abaya, I think he's working in Kalida. Alam mo, sa Davao,
penal colony. Pronounce it as penal. Penal, it's penal. Legal. Pronounce it as penal colony. Visitation day. Tapos, biglang nag-hostage taking. 17, Pugoy, yung Pugoy case. Alala ninyo? Nasinay pa yan. Tag-isa sila. Ang problema, may bata, ang nakatakbo, ang nanay, ang naiwan, yung sister-in-law na yaya ng bata. Hindi ko alam yan. The following day, late afternoon yun, tinawagan ako ni Corazon Aquino. Sabi niya, you are the chairman of the Peace and Order Council. Anong nangyari dyan? Sabi ko, mama, wala akong alam na dito ako sa simbahan. Buhay pa yung asawa ko, pati yung siguro. Nagsisimba ako noon. Kaya wa pa bang kong giluod ano yung mga obispo. Karon, masusuka ako sa mga putang. May sabihin ako sa inyo para malaman niyo. Wala na pagkatapos ito, remind me. Remind me sina yung... Sabi niya nandoon sa ano. So, dyan, nag-break out sa Davao Penal Colony, Panabo. So, tawag ako sa provincial commander. Sabi ko, anong nangyari? Ganito. Nandito na silang lahat siya. General Magno, General Abaya, so habol ako. Dating ko doon, naglanding ako. Huwag ninyong panoorin yung naghubad ako kay malaki yung tiyang ko. Kasi pinuno kasi ng tubig. Mainit eh. Tsaka alam ko matagal to. Bago ako nagbaba, naginom ng maraming tubig. Bama ako, sabi ko. Nilapitan ko sila kasi si Magno, nilagyan niya ng B-150 dalawa sa unahan. Plus, going outside of Mongkayo na. So nabara sila, sabi ko sa piloto, ilanding mo sa harap. Diyan ako bababa. So baba ko, sabi ko, address, sabi ko si Mayor Duterte ako, wala akong armas. Nanong ko yung gusto ko lang makausap kayo. Lumapit ako, diretso. Tapos sabi ng doktor ng superintendent ng doktor ng kolonya, kusina. Sabi niya yung kinalabit ng ko, sabi niya, Mayor, yung bata, blue na. Mamamatay kasi nagdududo sa nanay. So, negotiate kami. Sabi ko, bakit naman ganito na niya? So, nakita, sige ako tingin sa bata. Gumagano na yung mata. O, mamatay ito. Sabi ko, buhiin ng kawalaan mo yung yaya pati ang bata. Ako ang papasok. So, totoo ka. May lang. Sabi ko, hindi na ako naghintay. Sabi ko, diretso na ako. Saman mo yung mga, pinababa ko. Sige, baba ka. Baba ka. Nandiyan ako sa loob. Bago, sige, istorya kami. But the human waste, dyan, nakakalat na. Dyan na sila umihi. Dyan na, bunudumi. So, tingin lang sila lahat. Sabi ko, istorya tayo. Ngayon, I was able to convince them. Sabi ko, sa opisina lang tayo mag-istorya. Total, hostage ninyo ako. Hindi, doon sa opisina may banyo. Dito, address, sabi ko, may binigay ng pagkain. Paano din makain itong siupaw? Yung kamay ninyo, puro tae. Ano-anong pinaghawakan ninyo dyan? So, madaling sabi, punta kami ng Davao City Hall. In my own office, I was hostage overnight. I endured the humiliation. Nagkaariglo kami, kasi tumawag si Cory, nag-usap sila. Tapos niya, gusto doon niya makita inanay niya. O, sabi ni Cory, do everything. I want that incident that ended peacefully. So wala akong kasi may plano ako. Si Duresa rin kasi. To si Duresa, congressman siya. Sabi ko, pag babarilin ko itong dalawan to, itong leader. Eh, tumawag siya kay
Corazon, tinawagan ako ni Core. Do not do that. So, sino may sabi siya, basta, huwag mong gawin yan. So, hinaya ko. Pagdating ng nanay, pinakuha sa Cebu, ng Air Force. Sabi ko, surrender sila. Sabi nila na, labas kami. Pardon ka agad. Sabi ko, kailan? Kung bukas. Wala na kayo. Lahat. Baski kung sige pa nga, istorya mo lang yan. May bayad. Akong bahala. So, surrender sila. Nilagay sila sa Metro Discom. Dumating yung one day after 1 month plus there, dumating ang prayer warriors kasama yung Australiana. Ang isang priso doon was a Tausug soldier. Kayo na lamang ng mga spridicor, camaraderie. Labas-pasok yung Tausug na priso. One time may nakita siyang kapgo dyan, nakastambay, 2 garan, isang important. Dinala sa loob. Hino-stage na naman. So may hostage taking na naman kami. Madaling sabi, yung morning na yon, kasi hindi talaga ako pumayag ng truck. Kasi yung ginawa nila doon sa Panapakuno. Ang mayor kasi management crisis eh. It's always the mayor. Sabi ni Kalida, sige na, sabi ko, no. Ako yung management crisis. That's by law, regulation. Hindi. Di lumabas nga sila. Sabi ko, barilin mo. Kinuber na yung Madrid. Tinamaan. Ay ko, pasensya. Tapos, iniyaan yung labas. Sabi ko sa radyo, kunin ko yung mga patay. Mayaw siya. Yung paglabas ng Madrid, nakita ko, totoo yan. Totoo yung istorya, nagmura ako. Sinabi ko, putang inang mga to, check mo. Hindi ko makadeny kasi nandyan yung, sabi ko, kita mo, itong mga pangit na mga gagong hindot na ito, nakatilaw pa, gwapa. Kasi, mas maayo pa sila sa mayor. Mas mabuti pa sila. Yun ang, sa galit. It was a derision or derogation of their manhood. Mababaks karami yung lalaki ditong gwapo, bakit pa yung pangit ang sinagot? Parang ganon. Tapos, mabot ng gabi, na pangalawang gabi, I made it clear to them, sabi ko, kasi nakita ko na yung dugo eh. Sabi ko, huwag mong galawin ang mga babae. Kinabukasan, pag surrender nila, kalabas, puro dugo na yan. Lahat. Sabi ko, sundalo, patayin mo. Patayin mo lahat. Patayin mo. Total, may important 2 garan, isang important. Patayin mo. Inubos. 16 of them. May nandun sa Inquirer, ikapya, nakita ninyo si Colonel Serrano, mga gano'n ng 357 doon sa ulo ng priso. Inquirer yun. Headline sa front page. Ito ngayon sa standby. Huwag natin ibahin. Directing the police. Ang tawag talaga niya is standby. Well, how do you call them? Yung mga tao na grupo tumitindig siya, karami mo pang, then you have to not only write a name, but you have to characterize the idiot. Anong ginagawa? Kasi tambay. If you not call them, alam mo nang standby. Sabi ko, standby is just to frisk them. Baski sa Amerika, allowed na, tignan mo, ma-arresto ka. Kakap-kapang ka talaga. That to me is legal.
until the Supreme Court says it is illegal. Ito mo, statistics. Until the Supreme Court says, or court says that, I cannot do it. I am now invoking the police power of the state to establish order, safety, yan, that is not subject to legislation. The president can order, the mayor can order, the barangay. Si Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang binabanggit na ho itong issue naman ng tambay. At bakit nga ba nagkakaroon ng kalituhan sa definition ng issue or definition ng salitang tambay? Balikan natin si Pangulong Duterte. None of your business to be reading what they're talking about. It's our business to follow what we are ordered to do. Si Bong yan. Ayun, si Bong, ngampan niya na siguro. Ay naman ito akong... saka nga rin haro makita kanila. Isa ka pa nga, si Supong, litaw, babae niya. O, saka nga rin, haro makita ka. Tayo na ito. Pakpakilin nyo, no? Ba't tayo mapili na siya? Nilindi yung survey. Alam mo ito mga gago na ito? Ilang yan nagpirma dyan sa to a PNP killed in police operation. Total 108. I continue to lose 2 or 3 policemen a day. Drug-related 47, Marawi casualties, also drug. Wounded in police operations 424. Drug-related 126. AFP killed in action 429. Drug-related, including doon sa Marawi, it's 163. PDEA killed in action, isa. Ngayong taon na ito, wounded in action, 2. Kung pinapatay ko yung mga yawa na yan, bakit ako may patay na pulis na marami? Ano naman ninyo yan? Ang binabasa nila, yung nahuli ng pulis na matay. Ang hindi nila sinasabi, yung pulis ko, pati sundalo ko, nangyayari. Pati mo di gago. Pati itong mga opisyal ng gobyerno, isa pang ulol, doon lang nakatutok, sa namatay ng mga sibilyan, iisa lang yun hinuli, sinabi nga ng pulis, binugbog sa loob, kasi lasing. Kung susuka ka doon sa harap ng mga gago na yan, bugbogin ka talaga. Hindi na. Kaya ako, bakit? Ganito yan. In-order ko yan. Sabi ko, get rid of the tambays there. Alam mo, yung alley na yan, wag na yung alley ng Dewey Boulevard. Yung suot-suot ng tawag anong yawang Tagalog. Ano ba yan yung suot-suot na litse? Yung mga kalimot ko sa akong Tagalog. Kanimang kong mga Tagalog, di po magtuog binisaya. Gahig ulo. Mga iskinita. Matay mo. Dapat makilala kita. Wala, gwapar ba? Kaya ko inutos yan. They are oblivious to what is really a government's duty to do.
Ang hinahanap nila, ang mali lang ng pulis, pati ang mali ng sundalo. Kaya kayo mga pulis, mga sundalo, huwag mong pakinggan yan sila. Sinabi ko na sa inyo, do your work. In the performance of your duty, just follow. Total, nag-aral kayo ng 2 years. How to arrest, when is it legal, when is it not, warrantless arrest, committing a crime in your presence. Sinabi pa doon ng isang barangay captain na, taga saan yun, you must produce a warrant. Anak ng, kung ganong kakabubo, umalis ka dyan pagka barangay. May isa na pakunwari. If you are not a lawyer, do not pretend to be a lawyer because you will appear as an ignorant idiot. When you say do not submit to the police if there is no warrant of arrest, you can get killed listening to advice of those idiots there. Dito kayo makinig sa akin kasi pinag-aralan ko itong trabaho ko as a lawyer and I study and I follow what is good. We are not here on a popular mission. We are not here to get medals. Maya na yan. Ako ang bahala. I will answer for you. If you do your duty, nakapatay ka ng 5,000 dyan, akin yan. That is my worry. That is not your worry. Just do what you are ordered to do. Period. Buti yung magkaintindihan tayo. Kayo mga barangay captain, do what is your duty. You are more than just a policeman because you are mayor. You are the governors and the president of your barangay. Now, if you cannot do it, and the records will show na yung mga crime rate mo mataas, pati droga, then I will charge you with neglect. And the next time is gross neglect. And I will simply, upon the recommendation, upon investigation, recommendation of General Anyo, if he says that you should go, I will dismiss you. Kung hindi mo kaya, huwag ka dyan. Sumugal ka. Ngayon, gusto ninyo ng armas, pag-usapan natin. Pero lumaban kayo. But only because you are persons in authority. The policeman is not even a person. The policeman is just an agent of a person in authority. Who is your principal? Ako. So, in the military line, I am your commander-in-chief. Dito naman sa locals, well, for guidance and direction, ang inyong superior is the mayor. But you only follow if the mayor is following the law. If the mayor is into drugs, and as a matter of fact, the mayor is killing the policeman and the soldier and using his government office as a platform for corruption, kill him. Kaya na ginawa ng mga mayor. Bakit mo ako lukuhin? Putang ina mo. Sabi, patawag kita. Tinawag ko lahat ng mayor. Tanungin niyo yung mayor niyo. Lahat ng city mayor, pati gobernador. Tanungin niyo, kinulong ko yan sa Malacanang. Sinabi ko sa kanila, putang ina, huwag ninyo ang do not fuck with me. Huwag kayong pumasok dyan. Kasi nababalitaan ko na pinapatay na ninyo ang mga pulis. O kung anong pinagagawa ninyo sa mga law enforcement. Hindi ako papayag niyan. Bahala kayo. Warning ako. Hindi sumunod. Sinabi ko na sa inyo eh. Sinabi ko na sa inyong wag. Now, if you start to get violent, I will oblige you. Hindi ako papayag ng gano'n. Well, as president, either you do your duty
and you die doing it, or resign. Total, lahat ba tayo nakasugal dito? Kung ilang bagyo dinaanan ko sa buhay, gabi, umaga. Sugal yan eh. Kaya ng polis, takot ka makipagaw, takot ka mamatay, yun mo business bin. You are there to die. Period. Tayo, because of the times, no. Kaya ako nag-order. 1.5 million Filipino families fell victim of common crimes. SWS. Around 1.5 million families fell victim to common crimes during the first quarter of 2018. A social weather station survey revealed Thursday. 1 million. Ipagpalit mo dyan sa putang inang mga tambay dyan na naghihintay lang. Alam mo man kung bakit yan sila dyan. Unang-una, lahat itong hindi klaro. Paulit-ulit yung human rights ng edad. 15 kung pabor sa bata. Kung hindi pabor sa bata, hindi, minor pa yan. Kung naman, hindi pwedeng idemanda yan. So, 18. Wala tayong specific 18. Below 18, you arrest the teenagers there around, loitering, because we have to protect our children. Nagkalat na ang droga, nagkalat na ang lahat, and some of the young people as early as 10, sabi na itong survey nung isang araw, ito, ABS-CBN na rin ang announce ninyo, na as early as 10. So, 18 and below are minors. You take them into custody not to arrest them, but for their own safety, to protect them. We are removing the minors, take them into custody, tawagin mo yung DSW diyan, pati yung barangay, you take care. Ayan. Sabi ni Mayor, paarestuhin yan for their own protection. They are not being arrested for any crime. It's for their own good that they are arrested. Because under the parens patria, which is the principal bedrock of pag-protect mo sa tao, we, kayong lahat, we can take custody of the minors to protect them under the principle of parens patria, the father of the nation. Huwag mong ibahid dyan sila. Saya mo tambay na. Bakit tambay-tambay? Mas marunong kayo sa akin. Maghintay kayo ng gobyerno ninyo. Ako turo ninyo. O yan, si pulis. Hindi pa-imbestiga natin yung pinatay. Para walang helmet, patayin mo. Ang tingin mo sa pulis ko, mga gago, mga bubo. Anong edukasyon yan? Kindergarten? Wala ka lang helmet, patayin ka. Walang pulis na ganon. Kung may pulis na ganon, barilin ko. Hindi dapat magpulis. Bugbog ka lang ng tao na walang helmet. There has to be a reason for it. And let us wait for the investigation. Do not blame the police. I am not saying that I am encouraging them. But for as long as they do their duty, they will have my protection. All the way. Remember, again, I will never allow any soldier, any policeman to go to prison just because they were doing their duty. Otherwise, bahala na. Problem is, we have two choices.
Sabihin ko sa armed forces, pati police, sige, matulog na lang kayo. Muna kayo magtrabaho. Papasukin mo na yung sinong Abu Sayyaf dyan. Give them hulo and sambongga if they want. Mga teenager, sige. Kung may mga shabu dyan, yan mo. Mamili kayo. Perdisyon ng ating bayan o mag-inistrikto ako. Hindi na bala yung atake-atake. Talo man kayo. Alam mo itong mga putang inan to, kung mga bright ito, sila na yung presidente. Katagalan ninyo dyan. Samantalang kami dito, galing kami Mindanao. Wala na makakilala sa amin. Kali kung mga bright kayo, nanalo kayo. Yung mga tao, nakinig na sana sa inyo. Ako may sinasabi ako, kasali mura. Nakinig yung tao. Remember, sa Luneta, lahat ng mga bishops, puro lahat yan, puro daldal, puro mura sa akin, human rights. Sabi ko sa meeting di Avance sa Luneta, sabi ko, sino yung maniwala sa obispo, maniwala sa walang extrajudicial killing, gusto ninyo na lahat ng kriminal treated as if they are members of the royalty, dyan kayo. Yang nagkampanya, lahat, dyan kayo. Dito, naniwala sa extrajudicial killing na putang ina, papatayin ko lang ang litsing yan. Dito, naniwala kayo at gusto ninyo mapunta sa impyerno, gusto ninyo may sungay na leader ninyo, dito kayo sa akin. Now tell me, prangka-prangka yun. Madawal kayo sa mga bishop ninyo. Sige, maniwala kayo. Kaya man nila i-control yung krimen, dahil rebellion dyan. Barurot na yung mga tao, ng mga komunista. Kung saan-saan na lang maghingi. They control the countryside. Tapos itong human rights, they are not, you do not play into their hand. Mga karapatan, lahat na yan, puro komunista yan. Dadating rin ng araw, I hope it will not. I pray to God, yung Diyos ko, the universal being. I pray to God na hindi tayo mag-abot ng gano'n. Pero pag kayo nang kumakatok na kayo dyan, kayo mga isparo, you begin to kill policemen and soldiers in mass. Baka magkaiba ang, I'm not threatening anything. Baka magkaiba ang history natin dito, ang labas. Hindi ako hangal. 23 ako sa mayor, pagod na ako. Sa mga kaibigan ko, sinasabi ko, pabalikin ako, ayaw ko na talaga. Yan, ang cabinet members ko, sinasabi ko, prangka-prangka, dyan nyo. Yan, din nyo. Sabi ko, is there a way out na honorabling ako mag-isip ako 20 mag-isip ko layo. Hangal ako sa power. I believe with power. I grew up with my father as governor. We never used that power. I was in power for 23 years. Look at my city now. Look at my city now. Go to my city. Mayroong na-rape? Meron. But look, go there. Basta nandyan yung druga, mayroon talagang masamang yan. Hindi madala ng pulis yan. Druga yan. Kasi druga yung mga bata dito na yung sa Tagum, 2 years old, hindi magkasa yung ari na, kumuha ng blade nilaslasan. Hindi na lang pinapublish yan. Pero kung may priso dyan, may addict na namatay, karaming daldal ninyo.
So itong bayan na ito, meron yan. Doon ka magkinig sa kanila, doon ka magbasa. At kayo naman ang gustong buhay na tahimik, total, wala ka mang problema sa akin. Kailan pa ba ako nagmolestya sa inyo? Sige daw. Ano sa amin kung nagmolestya ninyo? I remember I just campaigned here. And every once in a while, I pass by. Wala man akong hiningi sa inyo na. Wala akong hiningi na additional power. I do not use military or police for... I'm not the vainglory type, kagaya ng dyan, sa ito. They are the vainglory, tawag niyan. The survey conducted, ito, basahin ko lang, March 23 to 27 showed 6.6% of the Filipino families reported victimization, or the victims rather, of crimes such as robbery, breaks and kidnapping, car theft, physical violence within the past week. Dito, ang survey sa around 145 families or less than 1% maybe had members hurt by physical violence in the past 6 months, lower than the 188 reported December of last year. And what is very telling is this. The survey meanwhile found that 51 families lost their vehicles to car thefts in the past months, lower than 108. Families experienced the same in December. While the survey saw a decline in the number of Filipinos who were walking on the streets at night and that robbers might break into their homes, a majority still believe that such is likely to happen. Ayaw mag... I look for the... Fewer men, meanwhile, were reported to have been victims of physical violence at 43%, or 61%. The March 2018 survey also found that the majority of the victims of street robbery were women at 59%. The March 2018 survey also found that the number of victims of the street robbery were women at 59%. This is 19 points higher than the 40% reported in December of 2017. Ipabigay ko ito sa inyo, and I will ask Bong to. Takot ang mga tao, majority of the street robbery were women at 59. Takot sila lumabas ng gabi. And you have the statistics. Ito sa panahon ko na. Tingnan mo ang trabaho ng pulis. Tapos may matay lang dyan ng adik, kastiguhin mo. Tingin mo sa mga pulis, mga taga-Somalia. Now, I expect you to join me in this campaign. For once, ilang buwan na lang ako. Fear or burglary, fear of unsafe streets, and presence of drug addicts. Yan talaga ang takot ang mga tao baski dito. Baski dito. Takot ka na ngayon, na magtapok-tapok diya, mulikay. You know, if you occupy the pedestrian,
or the sidewalk, the pavement. Tapos nandiyan kayo, marami kang tambay. The civilian, the innocent people would rather walk on the street. And thereby exposing them to the jeopardy of madisgrasya. Sinasadya na lang nila yan mag-detour kasi na puro istamba niya, puro nagsigarilyo. Putang ina yung mga pantalon nila, yung mga lowest talaga na halos na lang. Ang naghahawak na lang sa pantalon nila, yung bayag nila. Mahulog na. Walang damit sa itaas. Sabi ko, hulihin ninyo yan. Because they are not unruly behavior. I-book mo lang hanggang umaga. Minor talaga ako. Take the minor into custody. Walang, wag mo kung, kaya dito kayo makinig sa akin, wag dyan sa constitutional. There is the Constitution, but there is our obligation to protect the people under the theory of parents patria. That is not written, but it is the bedrock. Yan ang nag-hold ng papel na Constitution. The father of the nation should protect his children. The minors are taken into custody, not arrested, but in the form of arrest. And they are taken into custody, brought to a safe place for the night, for their protection. That is the obligation of the police, of the military, and of the barangay captains. Trabaho ninyo yan. Pagka minors, damputin mo talaga, dahil mo sa barangay hall, tawagin mo yung DSWD. Sabi ni Mayor, mag-assign kayo dyan, pakainin yung mga bata, release them in the morning. It should be the barangay captain who will deliver the child to the family and kunting kasaba. Kasi ang parents ngayon ganito, and those in Manila, the father is working, the mother is working, so the children are out. And sometimes, just is being raped, dyan lang sa likod, and minsan binibigyan ng shabu, mag-deliver ng shabu. Alam natin ang reality sa ground. So don't give me that fucking thing about constitutional right. Kung ang Constitution lang para panlibing, unless the Supreme Court says I am mistaken, diba? Di sige. Hayaan ko. And I'll just say, hayaan mo lahat kung sinong gustong lumabas. Tigdampot na lang tayo ng patay. Mamili kayo. Either we go haywire, out of control, o pigain natin ito. I do not want any contributions. Pag sinabi ng Supreme Court, okay. Then give us a guidance of how to do it. Or better still, supervise us of how to do it. Ako, prosecutor ako, alam kong ginagawa ko. So I have seen so many cases na you have to help, lalo na sa itong, bigyan ko kayo ng shotgun lang ang kailangan ninyo. Actually, one of the deadliest a firearm but in confrontation is shotgun. Wala ka talagang miss niyan. Ako, shotgun ang ginadala ko, ganoon lang. Hindi naman yung pabaril na 1 kilometro. Sparrow, maglapit. Kung may shotgun yung mga sparrow, 2, 3, takot yan. Totoo lang. Pag marunong ka lang. Ang problema sa inyo, baka gamitin ng asawa mo. Isparrowin ka ng asawa mo kasi yung kasama mong pinapatrol-patrol mo, baka pinapatrolin mo rin. Kaya may magsumbong sa akin yung asawa na gano'n.
May shotgun mo yan, shotgunin mo. Diyan sa, para mawala yung you have to help. You have to help. Otherwise, I will follow the law. Strictly. And if that happens, General Anyo is a military man. He's not a politician. So, he will just also be just like a military man. Follow orders. And if you don't, well, I'm sorry. Mapoproblema ka talaga. Mapailan ka ng kaso, pumupunta ka pa ng Manila. Yan nga naawa ako dyan. Minsan, mga daan ba? Kasi my father was a politician. Nakita ko yan sila, nakabarong na in tatters. Bakit? Nandito ka? Wala ka niya, sir, baski barko na lang sana, sir. Kasi ewan ko rin kung bakit, anong nangyari. Remind me about cabinet meeting, si Tugade. Wala namang barko Davao, Manila. Umusakay kag barko, di guto-guto sa Jensan. Ang Jensan, doon pa sila makasakay ng barko. Bakit pinutol yung yawa na yung... Alam mo yung mga mahirap, magpunta yan ng Manila, magdala ng mga manok, itlog, bigas. Abot ng mga airline na paka-stricto. So, but it has destroyed in many ways yung buhay natin. So, I like to call the attention of Tugadi to study. Kung government will subsidize by way of tax exemption para maibalit lang yung mga barko-barko. Kasi ang mga pobre ganon, una-una matakot magsakay ng eroplano yan. Kaya pobre god, hindi pa sanay. Takot na yan mahagbong. And they are put under severe stress. Barko, magdala silang manok, may mga relatives sila dito, magdala bugas. Ayun ang dapat. So, ibalik talaga yung barko. Bakit? Ewan ko kung bakit naputol. Ngari sa inyo na ba? Maayo pa mo. Hindi ko nakatagadaba, biyahe pa dere. Napay dagang kaya ito checkpoint unless necessary. Pero yung mga DNR, mga fisheries, wala na. Sabihin ko sa inyo, bawal ninyo yan. Sabihin nyo, you are not allowed. Kanang mga Bureau of Fisheries nga kada truck mo agi, muhatag og isda. Pag-abot sa palengke, mahal na ang putang ina. Daka na magitaga ang isda nga libre. So, bawion, yun na. So, stop that. Wala man sila dito. Kaya ang local government, is there any local government here? Taga-local government, saan kayo? Kindly tell it's only the military and the police, and if needed, do not allow yung maraming hingi yan hanggang mamahal tuloy baska yung mga produkto, mga pineapple, checkpoint dyan sa ngayo. Stop it. Nagdilig ako'y makagi na ipakaon ko na sa imo ang tanang lubi diha ang imong mabtan. Ipakit-kit yun ako. Malas ka, ingnar ko. Yan tanim bala, ayaw yun, lunukin mo talaga yan. Ang malas mo, kung durian, ang muagi, imong pagayuan. Pakit-kit ko na mo. Mamili ka. Dili bitaw. I'm just being, murag istriktong pagkasulti because that is how it should be. I'm trying to imbue you with
your duties that you seem to have forgotten. Now, the fear of the barangays really is, sabi man nila ni Jal Anyo, siyempre takot kang mag-confront. Totoo naman. Shotgun or 22 will do. Okay na kaya na 22, maigo ka dari o sa ulo, wala na. Bingo time ka. 22 or shotgun. Ako maglaban ako. Baski 22 lang. Basta may armas ako. Targetin kita sa ulo, pati dibdib. Mas malaki man ang dibdib dito. Matamaan yan. You know, if you are hit inside. Baski 22 lang. Baski yung dibumba. If it passes on through your pancreas, liver, you only have 30 minutes to live. Believe me. Baski, madala ka pa sa hospital. Extraordinary na kayo ng mabuhay ka. Tamaan ka dito. Ayun, shotgun pa. I'm looking for a bidding natin yan. But the one that's, I really want the sturdy one. Yung, maghanap ako ng pera. Yung iba, I don't know if the military and the police will agree. Mga, gusto ninyo handgun pod? Kaya hindi. Gusto mo patay ng mga buang. Gago mo, tanod bayan, sandigan bayan yan. If you carry these things, be sure that you are carrying it legally. We will conduct seminars before you. Maybe I will allow you. Pero yung mga Armalite, it's out of the question. I will not. Pati yung 22 will do. Hindi ako bibigay ng mga powerful. Hindi mo na kailangan. Ang important, pagbutuan na yan, diretso-diretso na. Pila yung mga ego. Just for self-defense, maybe mga tanos ninyo, semi-automatic will do, 22. Pati yung, ayaw na kayo ng mga bugat ng mga magnum-magnum, I will not allow it. Maybe 9mm. Kung naa ka, then I can consider it. We'll buy one. Huwag na yung mga 45. 9mm is the minimum. It's always 22 lang. But ang issue ko, siguro, I'll buy 22. 22 Magnum will do. Gamay-ramay na pakpakwa na. Ay, pagkahinay mo gasto ko bilyon. Pakpak ko kusap. Kaya mahal kayo na. Mula yung kadaot, anong kapitan. Mga labar ba yun, uto-uto, pagyod. Di ba tawag ka na? Ginawa lang ko. Amigo man ta ba? Mayor man lang po ko ni Anto. Kaya kung may problema kayo, huwag kayong, doon lang na ako. Wala ko'y partido. Alam ninyo nanalo ako dahil sa tao. So yan tao na yan, kayo yan. Huwag kung daog tungod sa mga leader-leader, huwag gani ko usa ka barangay captain sa Cebu, even in the now, where akong amahan taga dito. Mayo, pa sa Lanao, I won in all areas sa Muslim. Pinakataas ko ata, 84 was the home of my Lola. So, sabihin nyo kinanglan, for sale, nakuanta naman mo, proteksyon na kwarta, gusto mo? Kwarta? Allowance?
Bong. Tagayar na sila tag 50 mil kada usa. Now what I can do is I can really help you. Kanang kaso ninyo nga legal, as long as you do it legally, I can pakialam ako sa kaso. Kaya nang magkano ka, makaikwentro ka ng hold upper dyan, ano. General Anyo and I would go out of our way to help you. Dili ko mayong tikaso na to ang report. I do not want that kind of. Pero I will help you. Basta legal lang ang pagkatrabaho ninyo, wala kayong problema. Do not be afraid. That is my guarantee. Ako na gunang kasulti ninyo. I will not allow. As a matter of fact, I will not allow you to go to prison. Mingon ka, Mayor o Judge, nga nung mapriso man ko kung ng trabaho man lang ko. Sulti man ni Mayor. Ang amri, sa mga sulti ni Mayor, patyo na kinsa. Kana mga karibal sa uyab na mo, apil. Salamat ninyo, kaya ano mo. Si Pangulong Rodrigo Duterte, mga kasama, sa kanyang mensahe sa mga bagong halal na barangay chairman. Yan po ay dyan sa Cagayan de Oro City. Ilan sa mga sinabi ng Pangulo, ito gusto ko yung sinabi niya, yung kasi ako ho talaga ay laking isla. Ano po? Mahal ho